Calling for Christian. Dito ka. Balik ka na. Christian, kayo mo. Uy, doon ka. Kasi tatlong group tayo. Sony, sino pa? Saan ang laban nyo rito? May mapping kayo ng mga places ng pag-ibig natin? Bali, mas mag-coordinate ako doon sa head natin. Ayun, sir. Naka-jacket. Ang address talaga is itong paniti. And then Mungkada. At saka ang Ramos. There, ito. Moncada. Moncada, Paniki. And Ramos. Sabi, ikaw mo ito. Lapas. Sir, i-dripping nga ni General Musin, siya ang head namin dito sa si Agos Manny. Alam mo, si Marvin, kaya naman niya lahat. Si Governor, nagra-round, kaya hindi siya, baka masalubong, pag nasalubong niya lawan mo, no? Pag masalubong niyo, nagra-round, hindi na lang. Extend na lang daw niya sa motion para salamat niya. Sabi niya, sorry na. So hindi na ako kayo makakasama. Siya na po ang mag-take first para sa ano. Yan, rescue.